Ay, I farted. Mag-unbox tayo ng in-order kong Filipino snacks online. Kararating niya lang ngayon. So, unbox natin ng mapilisan yung mga snacks na na-order ko sa online. So, meron tayong red ribbon ube. Tsaka, piwi. Ito yung paborito kong snacks nung kabataan natin. And meron tayong dalawang Skyflex snacks pambaon sa work. And then, kumuha ako ng Marie para kay Ayla. And then, meron tayong, ito yung excited ako, meron tayong dried fish. Yan, ano to? Wild calf from Jeprox Fish. Yan, isa sa paborito ko rin, chips. Ito. And then, Oshi. Isa sa paborito ko rin. And then, kumuha ako ng yung maanghang na red Oshi. Paborito ko to nung high school ako. Palagi ko itong binibili sa mall. Itong red Oshi na maanghang. Favorite ko to. Meron din tayong cheese ring. And then, kumuha ako ng tatlong yung golden bihon. Tatlo yung kinuha ko. Yan. Wala kasi silang stock ng yung ano tawag dito. Yung pancit canton. Yun yung gusto ko eh. And then meron din tayong na pumutok yung isang pancit canton na damage na open siya. Okay lang. Meron tayong kumuha ako ng 6 na pancit canton, yung isa na open siya. Okay lang. So 6 na pancit canton. And then, kumuha tayo ng hindi ko matandaan. Basta, something ubi bread. Yan. And then, yung dilis na maliliit. Yung siya, tuyo siya. Yan, masarap to. Dried salted fish fry. Yan, excited ako dyan. Tsaka, meron tayong isa lang pala yung nabili kong bar na tight. Alam ko, bumili ako ng isang yung isang mahaba. Isa lang. Hindi ko alam kung tama ba yung order ko. But, tight bar. And then, hindi ko alam kung ano itong plastic, sa yung 555 sardines. Meron tayong calamansi flavor tsaka adobo flavor. Nilagay nila sa papel. Ano pa ba ito? And then, dalawang century tuna. Yung flavor niya, adobo style, tsaka flakes in brain. Yan. Dalawang century tuna. Maliit lang pala. Pero okay na yan. Ayan. So, maka-try tayo ng century tuna. So, ito lang yung mga pinili kong bilihin online sa Filipino online store. Yung nila, yung pangalan ng online store nila, Sukli. Check nyo na lang yung nila, yung online store nila. Marami silang pagpipilian. Karamihan out of stock. Mabilis mabili yung mga ibang product. Lalo na yung gusto kong bilhin yung pancit canton na pancit, yung noodles na yellow. Kasi yun talaga yung gusto naming pancit na kainin, yung dilaw, yung pancit canton na dilaw. Kaya lang wala silang stock nang nag-order ako. So, kaya ito na lang yung binili kong tawag dito. Yung golden bihon, okay naman siya eh. So, try na lang natin to pansamantala, and next time, try natin mag-order ulit. Baka mayroon silang stock next time.